Okay, lumaban ka. Yun o. What's up sa inyong mga ka-hunter? So ngayong araw dito tayo ngayon kala Spider Dock. Mayroon tayong gaganapin na Spider Tournament Season 5 mga ka-hunter. So shoutout sa lahat ng mga kasama sa mga gagambahan. Ayan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe nga pala. Black Hunter PH. Ayan. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo. Supportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Mga kamba, welcome back to my channel. Ngayon na naka-hold lahat yung mga masbati, lahat mga Bisayang gagamba mga gamba, hindi makatawid dahil naghigpit yata. So hanggat may ECQ siguro baka hindi ito makarating yung mga Bisaya na yan. Pero asahan nyo yan na yung Bisaya dadagsa na yan September. Hindi totoo yan. Bago magkatapusan ng August, ayan, dadagsa na yung masbate na yan mga gamba. Ganyan usually nangyayari mga gamba taon-taon. Bago mag-September yan. Tapos ang Tagalog naman, pag kami pasok noon, pakunti na, wala na supply. So nakatutok na kami lahat doon sa Bisaya. Puro mga Bisaya, mga tangkal na lahat halos mga dinideliver ko niyan. Shout out muna kay Jenny Lynn Mendoza, kay H4 Sasuki, Sian Gaming PH, Oh My Lord, Edie, Misa ng Tabwating San Leonardo, Nueva Ecija, at si Bal Ratio. Shout out din kay Kirby Albion ng Inayawan Negros. Yan, shout out sa'yo Kirby. Tatanong yan ng gagamba. Sabi ko maraming gagamba dyan sa Negros eh. Umuli na lang siya dyan. Ako padalhan niya rin. So yun. Ang Jinsan mga gamba talagang walang mahuli ngayon yan. Hindi niya panahon ngayon. Hindi totoo Kaya yan. yung iba nagdadahilan na lang na hinod daw sila ng DNR. Kung ano-ano mga dahilan na tot nyo. Talagang walang mahuli mga gamba ngayon yan sa lugar na yan. Hindi totoo yan. May mga kanya-kanyang panahon kasi yung paglilitaw ng mga gagamba. Hindi lahat ng panahon lumilitaw yan at saka hindi lahat ng lugar. Ayan mga gamba, may mga panahon yan. Kasi halos singaw lang ng lupa yan. Hindi naman nakukulture yan. Unlike doon sa gagambang Japan yan, nakukulture nila yan. So yan mga gamba, panoorin natin yan. May White Devil yan yung mga pinalalaban natin ngayon. Kaya tingnan nyo, malulupit na laban yan, malulupit na laro. Okay. So, ayan yung picture mga kamba. Yan pang laban natin. Isang brown saka isang medyo tigre na dark. Ayan, may White Devil yan mga kamba. Tignan natin epekto ng White Devil. Ayun na, grabe, unggi. Tignan yung mga laban mga kamba pag may White Devil, nakagat yung isa sa braso o natalsikan lang ng binom. Okay, lumaban ka. Yun dali. Sige. Tignan nyo lumalaban pa rin. Yun, nalaglag na yung brown. Yung na-epekto ng White Devil mga kamba. Lumalaban pa rin. Sige, ayaw bumitaw. Gusto pa rin lumaban. Epekto ng White Devil. Okay.
Natulalan na tong isa. Pero hindi siya basta-basta nabibinom mga kamba pag may gamot siya. Eh yung pagka walang white devil yan eh, kanina pa nangulubot yan. Ito na, umpisa na siya mangulubot. Ayun, so natalo itong brown mga kamba, yung tigriya ng panalo. Galing no? Galing ng white devil. So ganito lang mga kamba, maraming salamat. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas yan. Supportahan nyo ang aking channel at syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!